Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Patay dahil kay Usman, umabot na sa 85 ayon sa NDRRMC. Sa Tiwi Albay, umakyat na sa 14 ang death toll. K9 gagamitin na ng PCG Camsur sa paghanap sa mga missing pa sa landslide. Aabutin pa ng 1 linggo ang clearing ng DPWH sa mga kalsadang natabunan ng gumuhong lupa. Sa kaugnay na balita, militar na nawagan sa mga rebelde, huwag manggulo sa disaster response sa kalamidad. Suspendido hanggang Enero 5 ang pasok sa mga paaralan sa Camarines Sur. Sa iba pang balita, bombing sa Cotabato itinanggi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter. Dahil naman sa pag-apaw ng tubig, 8 tulay sa Isabela hindi madadaanan ngayon. PNP iimbestigahan na ang mga high-powered firearms na magamang garin. At Bureau of Immigration mas pinadali na ang pagbiyahe ng mga OFW. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Ano ang dapat gawin ng Pangulo para ipakitang seryoso siya sa kampanya po laban sa korupsyon? Repeat, ano ang dapat gawin ng Pangulong Duterte para ipakitang seryoso talaga siya sa kampanya laban sa korupsyon sa ating bansa? Magandang gabi po, ladies and gentlemen. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa pandaigdigang palatuntunang Kamaong Asero.
Nasa bayan pong napapanood sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84. Once again, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga suki natin na nasa Metro Manila, mga nasa key cities, mga nasa malalayong kanayunan at mga lalawigan. At siyempre sa mga OFW at mga residente na sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Everybody's welcome sa ating pagtatanghal. Ngayon pong araw ng Wednesday. Kapiling po natin ang buong puwersa siyempre ng Leader News Philippines News and Current Affairs. Operations Creative and Live Streaming sa studio. Pinalilipad na ng pagkatayog-tayog ang ating palatuntunan ni Engineer Oliver Licop ang ating Operations Head. At siyempre, kasama po natin, katuwang ang buong pwersa naman po ng Pinoy Extreme Channel sa Makati City, Philippines. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Unahin na po muna natin ang mga balitang binantayan ng ating mga masasipag na Leader News Patrol, Leader News Reporter. Alamin na natin kung anong preparasyon ng Philippine National Police sa nalalapit pong pista ng Nazareno dyan po sa Quiapo. May report sa atin si partner Tony Arsenal. Alamin natin ang paghahanda ng pambansang pulisya sa malawakang selebrasyon naman po ng pista ng Nazareno dyan sa Quiapo sa Maynila. Binantayan ni partner Tony. Paring Tony, magandang gabi. Pasok ka. Yes, magandang gabi partner Errol. Higit sa 700 o 7,000 pulis ang ikakalat ng National Capital Region Police Office para sa kapistahan ng Black Nazarene sa Enero 9. Tiniyak ni NCRPO Chief Director General Guillermo Lizar na 7,100 na mga pulis ang ipakakalat para sa nasabing aktibidad na taon-taon ay dinarayo ng milyong mga deboto. Sa nasabing bilang, nasa higit 2,000 ay magmumula sa Manila Police District at 5,000 naman ay magmumula sa iba't ibang district at sa Regional Mobile Office Mobile Force Battalion. Kasabay nito ay magpapalabas din ng traffic advisories ng mas maaga upang maabisuhan ng mga motorista. Samantala, pinag-aaralan pa sa ngayon ng NCRPO kung magpapatupad ng shutdown sa mobile phone signal. Subalit mahigpit naman ay patutupad ang no-fly zone at no-sail zone sa panahon ng selebrasyon. Mula sa Luzon, Maynila para sa Leader News Philippines, ako po, si Tony Arsenal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Tony Arsenal, live mula sa lungsod ng Maynila para po sa nalalapit na kapistahan po ng itim na Nazareno ng Quiapo. Yan po ay selebrasyon ng mga Katoliko na dinarayo tuwing Enero dyan po sa simbahan ng Quiapo. Alright, sige. Balikan natin yung ating survey question mga suki. At ito po yung ating main topic na pwede nating pagsalu-saluhan ngayong araw po ng ngayong ating episode na ito. No? Ano ang dapat gawin ng Pangulo para ipakitang seryoso siya sa kampanya laban sa korupsyon? Natural, may dapat pong gawin sapagkat kung ang kampanya po ay mananatiling kampanya lamang pero wala pong nakikitang mga manifestasyon na talagang may mapapanagot, may mapaparusahan. Take note, ang nag-aasikaso ho ng mga kaso ng korupsyon, pandarambong, graft, at kung ano-ano pa hong may kinalaman po sa pagwaldas ng pera ng taong bayan ay ang Ombudsman at ang Sandigan Bayan. Kumusta baga ang dalawang ahensyang yan na dapat po ay katuwang lagi ng Pangulong Duterte at ng sino mang Pangulong umuupo sa Palasyo Malacanang when it comes to the issue of combating corruption in the country. No? So yan po ang mga katuwang niya. Of course, pati ang COA, kasama niya po sa pagbabantay sa pundong publiko. Ang COA po ang taga-audit, ang tumitingin kung tama o mali ang pagkakagasta ng public funds
na pinagkakatiwala po sa lahat pong mga public officials na may inilalang pong pondo sa iba't ibang proyekto. Be it concrete projects, mga hard projects or soft projects na tinatawag, tama ba ang kanilang mga paggastayan? Yan po ang ating pag-usapan dito sa ating palatuntunan. Sa mga nais pong sumali ng live sa ating programa, you can call us at 0927-4942-175 at pwede po sa 09497365,000. The best kaya ay mag-comment po kayo sa ating comment section ng ating live video ng Leader Knows Philippines at Kamaong Asero. Si Rerol, mamimigay ka pa ba ng load? Tuloy naman yung load natin. 100 pesos load sa may pinakamaganda at pinakamatalinong sagot sa ating tanong. All you have to do is to like first our FB page ng Leader Knows Philippines. I-like din po ninyo ang ating live video ng Kamaong Asero at mag-comment kayo. And number 4, i-share po ninyo ang ating live video ng Kamaong Asero. By the way, maraming salamat sa ating kaibigang star anchor ng ZU Radio, Baguio, si Cap Peter Umawing Wasing for dropping by dito po sa studios ng Leader Knows Philippines. By, who knows, di ba? Baka makasama po natin everyday si Cap Peter sa kanyang programang Usapang Legal at Medical. Natutuwa tayo sapagkat siya po'y nagkaka-interest na maging bahagi po ng ating tropa, ng ating grupo, ng ating na ang advokasya po ay mapaglingkuran ng sambayan ng Pilipino. Kapiter Umawing Wasing, welcome sa Leader Knows Philippines family. Balikan ko muna, partner Oliver. Puntahan ko muna yung mga nag-comment sa ating wall muna, sa aking personal wall, sa ating tanong na ano ba dapat gawin ng Pangulong Duterte para ipakitang seryoso siya sa kanyang kampanya laban sa corruption. Maliban po sa mga sumasagot sa aking personal wall, mag-comment po kayo sa ating live video, no? At yan po ay garantisadong babasahin po natin. Ang sabi po rito ng mga sumagot na initially ay bitayin, sabi ni Jesly Clarkson, bitayin ang mga korap. Thank you, Jesly. Sabi naman ni Ma'am Rodaline Bonifacio Ginto, ang star anchor naman po ng TV22, SBC TV22, Media Expose Program. Umpisahan niya nang tanggalin ang mga nasa ilalim niya. Ayan. Maybe she is referring to the corrupt officials na nasa paligid lang ng Pangulo. PJ Cabrera mula sa San Pablo City, Sir, I would suggest pukpukin ang COA. Nasa state auditor kasi yan kung palalagpasin ang mga vouchers. Yan. Pag pinalulusot po ng COA, yan po ay malaking problema sapagkat makakalusot. Kumbaga, ang Commission on Audit po, mga kaibigan, ang gatekeeper when it comes to public funds na ipinagkakatiwala po ng publiko sa pamamagitan po ng pagbabayad ng mga buwis or taxes na kinukolekta po sa atin. Say for example, kung kayo po ay empleyado, ay di ba withholding tax sa sweldo. Hindi pa man sumasayad sa palad ng mga manggagawa ang sweldo, tinira na ng gobyerno ng withholding tax. Of course, through the office, yung office naman, yung mga kumpanya po nila, magre-remit sa BIR. Ano pa? Yung mga indirect taxes natin sa mga binibili po nating commodities. Yung mga VAT natin sa pagkain natin sa mga restaurants. Pagbili ng kung ano-ano. At yung mga excise tax at kung ano-ano pang tax. Ad valorem tax. Kapag kayo po ay nagbibisyo, pinapataw naman po sa sigarilyo at dalak at kung ano-ano pang mga tax na kinukolekta po ng gobyerno at binabantayan naman po ng COA. Ayan. Kung ang COA po ay magbubulag-bulagan, yari po ang taong bayan. Obniela Melvin, bitayin lahat ng korap para mapatunayan. Thank you, Obniela Melvin.
Sabi naman ni Manoy Mario Castro, dapat ang tanong mo kabayan, nasaan ang mayor ng lupa mong tinubuan kasi hanggang ngayon walang ang makapagsabi kung nasaan nagpunta. Lols. Nasaan ba talaga Mario Castro? Hindi ko rin alam. Ray Fernandez, bakit sa tingin mo po Sir Errol, hindi seryoso ang Pangulo laban sa korupsyon? Bilang Pangulo, mahirap iasa lang lagi. Sa kanya dapat tumulong din ang taong bayan. Yan ang sabi ni Ray. El Martin Consulta, pinsan ko siguro ito, tanggalin ang mga pulis na eskalawag at maglagay ng CCTV sa lahat ng mga presinto at jail tsaka body cam sa mga pulis. Thank you, El Martin Consulta. Reginald Bico, ang sabi niya, ipakulong ang mga dilawan kasama sa pork barrel ni Napoles, second batch, third batch, ipakulong si Abnoy sa Dengbaksya sa 44, DAP, PIDAP, PIDAS, scam, suhulan sa impeachment ni CJ Corona, etc. etc. Regional Bico, ipakulong din ang mga kakampi if ever may korupsyon. Oo nga. Thank you, Reggie. Edgar Legson, pati drugs dapat matigil na dito sa Cavite, lalong dumadami. Thank you, Edgar. Paul Likwanan, partner Paul Likwanan, yung Hacienda Loisita ipamigay sa mga magsasaka. Sabi ni Paul, magandang hapon po, magandang gabi po sa mga taga Palawan. Si Paul ay taga Palawan. Saan ka ngang bayan, Paul, dyan sa Palawan? At kumusta ang ating paring Pedi Bautista sa Bando? Yan. Cathy L. Siong, tanggalin lahat ng kurap at kasuhan at ipakulong. Pag di kaya, sambayanan ang hahatol para wag nang pamarisan. Ang yayabang pera naman ng mga mamamayan ng nilulustay. Sa mga walang hiya at may gana pang magpatawag ng seratma mo nga, mga honorable pa raw sila. Yung lifestyle ang titingnan dapat kung dating umuupa lang sa apartment, ngayon nakakondo na. If diretsong employees at government officials, maliit mga sweldo para sa 3 years na position, makakabili ba ng kabila ang kondo at magagarang sasakyan at travel abroad? Pwera lang doon sa mga may pera na bago magkaposisyon. Tama ka, Cathy. LC Ong sa mga tinuran mo. Okay. Sige. Ulitin natin yung ating tanong sa bayan. Ano po? Bago tayo mag-break, ano ang dapat gawin ni PRRD ng Pangulong Duterte para ipakita sa bayan na talagang seryoso siya sa kampanya laban sa korupsyon? Mga maagang nagparamdam sa ating palatuntunan. Sino-sino ang mga nakasilip sa atin? Pastor Ram Gamboa. Partner si paring Bong David dyan sa the Netherlands, ang ating head ng International News Bureau ng Leader News Philippines. Ayan, mamaya yung iba. Alright, sige. Balikan ko po kayo pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.